Diba, nagbabanta ng tumakas itong si Romero Takot. Tumaling sa kanan na si Reynolds Trinidad. Mga idol, nagbalat na. Ay, ito na si Ryan Mendoza. Umakatali sa kanan. Sinundan ni Arnold Garcia. Nagbalat na kagad. Nabunan pa rin. Jojon Villanueva. Mga na. Ay, Diyos ko po. Kain doon. Nagbabalat kayo na. Tayo sa 45 to 55 years old. Yun. Bago tayo magbota, siyempre si Barangay Captain Joby Desmarte. Ako lahat ng mga barangay council. Kaya rin ito si Daniel Banyo. Mga sponsor, Perdi Mario Tarata, Helio Tarata, Sato Dito Mang, Sato Tarata, Mr. Sandro Tarata, and happy birthday, guys! Sir Hinga Tarata, and siyempre Sato Dito. Sir Modesto Dumarte at sa lahat ng mga organizers, Marshall, Barangay Tanazal, Barangay Kagawad, siya wala pa ito lahat. Napakala mo na, George Valdez! Ayun. George Valdez, andito sila Manny Paringet, Doming Carbonell, si Dominador Tako-Tako. Ay mga ibangan dito rin si Jonathan Umitig, si Roland de la Peña, si Arnold Garcia Andino. Nandito tayo sa harapan, nandito si Giro Manzano. Kita ko. Uy, kita rin, mukhang nakapuruntong pa. Ay, hindi ko kita tayo. Hop! Nakapuruntong si tatay. Mukhang mauumatik pa ko ang kinamahan si tatay. Diyos ko po kain ko tatay. Huwag muna yun, medyo bata pa kayo. Ayan na, mga nakagabi, umangat pinti. Ayun, si Trinidad yata tayo, nagkakabalatan na yan na kanya-kanya pulasan na ito, kanya-kanyang takasan. Dito si Benji Bituan. Ohohoy, Diyos ko po kayo, mga dito talaga. Bumanat ka agad itong mga ito. O yun, mga natin si Dominador Tako-Tako, Arnold Garcia, nagkakabalatan na harapan. Diyos ko po kayo, dahil na anak mo. Hapak maluwag-luwag. Dito yata si Sergio John Binduan. Doming Carbonell, Arnold Garcia, Dominador Tako-Tako, sino to? Si Roland de la Peña, meron tayo na dyan, nag-breakaway ito sa harapan, sino ba to? Ito yata ito yata sa harapan, ha? So meron tayo, nagtatang talagang tumakas, ito nakapiti. Ako po, nabutan tayo dito, ha? Ayun, sino, salamat. Jonathan Dumiti, nagpanta ng mag-breakaway. Watpag kayo mga idolo, nag-isip na tayo dito sa likod. Ito, si Panpalata, si Trinidad, si Reynolds Trinidad. So meron tayo isang breakaway pala. Ito, si Jonathan Dumiti, yung ating solo breakaway. Tumakas na agad sa Peloton. Madadali na kaya sa pagkakataong ito. Nakasero ito si Jonathan Dumiti. Okay, so ito breakaway si Jonathan. Lumalayo na. So ito yung mga sinusunod sa kanya. Ito si Jonathan Tako-Tako, Trinidad, si Ryan Mendoza, Paringet, Carbonell. So mabilis ang banataan.
Mukhang tumitin na lang yung si Jonathan Lumilin. O, sino itong nakatrive? Ito lang, mukhang nakatrive na idol, ha? So, marami pa rin tayo nakikilala rin. Si Reynolds, yun. Si Benelli Tako-Tako. Yan, nagbabanta na tuwa kasi itong si Benelli Tako-Tako. Tumaling sa kanan itong si Reynolds Trinidad. Mga idol, nagbalat na. Ito na si Ryan Mendoza, umakatali sa kanan. Sinundan ni Arnold Garcia, nagbalat na kagad. Nagkakagitan na, mukhang maganda palatang na mga to, ha? Andito lang sa likod itong si Doming Carbonell. Mukhang inabutan na si Jonathan Lumilin. Let's go with that. Ito sa kanan, may pumapaling sa kaliwa. Ayan na, mga sa kaliwa. Diyos ko po kayo, no? Dito ba yun? Si Junjun Binluan na yata yung mga taon. Nabutan pa rin, Junjun Binluan, mga sa... Ay, Diyos ko po kayo, no? Si tatay, hindi marunong makiramdam. Ayan na yung mga tao sa likod nyo. Ito na. Ay, yung mga takaga. Si Junjun Binluan na tayo, no? Wow. So, tatlo itong ating mga breakaway, nakakalpas yung tatlo, si Roland de la Peña. Dito, di ko kilala nun, ha? Nakakalimutan ko. Ayan, ito. Basta titigan. Hindi mo ano yun. Ito, nagkakabara na talaga. Para na, nagkakaiwa na, i-relo, yung ang naubutan ng bahagya. Ito ang puro dito, dito na lang sa likuran. So, inabutan yung ating mga breakaway. Ayun, si Ryan Mendoza, pumipiglas na, ha? Kanya-kanyang piglasan na to. Uy! Uy, natira ito si Doming Carbonell. Anong nangyari? Natanggalan dito ka. Naku po! Pero sila yung din nyo na! Kuwata na naman ito ba ito? Pinibigay! Palalasin yung mga kitinista dyan, ha? Kung ang nagpapatagay ng tuba ito. Yung binuya, yung panood dito. Kaya kanan, kaliwa. Oh, shoutout mga idol! Ayaw! Diba? Shoutout mga idol! Ayaw! Diba? Iyo! Eto ba? Iyo! Yan. Ano? Okay, sige. O, tignan yung may naka-breakaway na. Meron na, oh. Meron na nakatakas mga idolo. Ilan to? 1, 2, 3, 4 riders. Apat na riders yung nakatakas na to, ha. Andito si Arnold. Si Ryan Mendoza. Andito rin. And sinituan niya tayo. Ay si Junjun Binluan. So, ito yung ating grupo. Nakakalabang lang ng mga 100 meters. Yung ating breakaway dito sa second group natin. Nandito si Dobedo Tako-Tako. Si Reynolds. Uy, nawala si Galatay daw. Ayun. So, solo breakaway na tayo. Ryan Mendoza, umalpas na mga idolo. Si Ryan Mendoza na ating solo breakaway. Kanina, 5 sila kayo. Nagisa na niya. Okay, sa likuran ni Ryan Mendoza, meron tayong dalawa. Nandito si Arnold Lakino, nakakalama lang si Ryan Mendoza ng mga 120 meters dito sa dalawang second group. Okay, ito yung ating third group. Dalawa, Roland de la Peña and si Junjun Binluan na yun. So, ito yung ating grupo. Medyo malapit lang. 200 meters doon sa ating breakaway. Okay, dito tayo sa solo breakaway. Si Ryan Mendoza ng bike work. Ayun. Ang kaya spin, 45. Gigil na natin na. Isa pa. Okay, so ano yung solo breakaway. Si Ryan Mendoza, nakasa talaga yung kanyang mga kasama sa likuran. Talagang maadihan to. Basta naka-breakaway, sigurado mahihirapan na silang humabol dahil kayang mag-maintain. 45, 44 kilometers per hour. So, meron tayo natitira ng isang lap. Basta ganitong mga edad.
45 above, 45 to 55 years old, asahan mo. Eh, hindi mawawala sa harapan. Ito si Ryan Mendoza. So, tama natin dito yung ating grupo sa likod. Natin dito yung staying group kung gano'n siya kalayo. Pag yung ating mga tanod, mga kabalikat. Ayan. Shout out mga idol. Ay, so dito sa ating mga nagtatraffic dito. Ang kabalikat natin. Kapag para maganda ang dadaanan sa ating mga staying group ha. Polo. Ito natin staying group. So, dalawa to. Si Arnold Garcia yung isa. Dalawa ito ating staying group. Nakakalabang si Ryan Mendoza rito ng mga 300 meters lang. Ito yun. Kakapalit sa rito yan. Nandito sa likod. Okay, ito ate yung mental rito. So, nag-chill ride nila ng mga to ha. Mukhang walang balak magabol ng mga to. Chill ride. Mukhang chill ride dito. Nagkapatayan ng trangko. So, aabutan pa nila yung staying group dito. Hoy! Tumata kasi George Valdez. Matutugis pa nila yung staying group dito. So nakawala talaga si si Ryan Mendoza. So tayo sa grupo na to. Ayun, si Ryan Mendoza talagang hindi na talaga dinigitan ng mga grupo sa likuran. So panalo na to ha. So, congrats talaga natin dito si Ryan Mendoza. Hintayin natin yung mga grupo sa likod kung magkakabalatan tayong grupo. So, ito talaga ang biniidina niya. Hindi bumababa sa 40 ang kanyang takbo. 45, 47 pa nga, oh. So, congrats dito kay Ryan Mendoza. Hintayin natin yung second group and the men Caredon. Congrats, idol! Ay, so, ito yung ating dalawang second group. So, kusundan natin itong dalawa. Sigurado, magkakarematihan to. Hindi dumikit ha, hindi dumikit yung grupo sa likod. Hindi sila natin sila, kaya dito tayo magkaka. Okay, mati ha. Ito si Arnold Lakinot, ay Arnold Garcia at isa. Hoy! Okay. Ito yung ating dalawa. Uy, mukha. Uy, gusto ko kayo. Naku po, kumaral ka yata. Uy! Masiraan, gumayos si Idol. Dito kaya magkakarebatihan sa dalawa na to. Si Arnold Garcia at ang isa. Ito ko pangalan nila ha. Okay, kasi Idol talagang hindi pa rin talaga sumusuko kahit na naiikutan na siya ng ilang beses. Talagang hilig niyang bumisikleta, tatapusin niya ito hanggang dulo. Kahit naikutan na ito, mukhang na-overlap na siya Idol ha. Pero ito pa rin, bumiti na naman rin siya. Ayan ha, so mo si Idol. Ayan. Talagang gigil pa rin si Idol. So ayan na. Oh, pitang sa likod ha. Oh. Ito na natin. Ito natin itin bilog. Ayan na, mukha. Ayun! Tuba ito ang binibigay sa alit na tubig. Oh, mukhang si Mana. Ola, bigayan! Okay, si Arnold na. Number 39 na mananalo dito. Nagsabigayan na ng dalawa. So, hintayin na lang natin yung grupo sa likuran. Doon na lang tayo kukuha ng magandang shot sa may bandang likod. Okay. Ayun na, dalawa. Yo. Ay, ang dalatan po. Yo. Utang lapit ng pala. Oh, matapay! Yun.